Oh. Balik, Wala. sabi niyo po kasi nagkaroon lang ng Oh. problema sa internet. Hello. Magandang tanghali sa inyo lahat, mga kasenyor. Nagkaroon lang po ng problema sa internet, kaya balik ako sa dati ko sinasabi. Wait lang po, wala pa. Ayan. Balik ako sa dati ko sinasabi. Noong una, marahil ay nagtataka kayo kung bakit Tagalog ako nandito, pero Kapampangan si Mrs. ay ganito po ang istorya. Noong una po ay nandun kami sa lugar namin sa Nueva Ecija. Doon ako nagtatrabaho. Maganda naman ang trabaho ko doon sa munisipyo, at nagtatrabaho ako. Bukod doon ay meron po kami business. Kung maalala po ninyo, yung RFC Video Center. Yan. Yun po ang business namin doon. Habang ako'y pumapasok sa trabaho ko sa munisipyo, ay meron kaming business na pinatatakbo. Mula nun, naging po ako nako sa mga kakilala ko bakit hindi ka tumakbo konsyal ngayon. Medyo marami pong nagsasabi sa akin noon, kaya sabi ko, tatakbo ng konsyal ng bayan. May business ako, kaya matagal kong pinag-aralan. Kaya mula nun, dumadaan ang araw, ay maraming nag-umaaya sa akin na tumakbo ka na para mas maganda ka. Hindi, hanggang sa bandang huli, tumakbo nga ako. Na si Mrs. naman nun ay sinabi ko kay Mrs. tatakbo ko, bahala kaya na. Pero sa loob-loob ko ay parang nagdududa ako, kaya banul ay tumakbo na rin ako. At nampay niya kami hanggang sa pati business ko ay naapektuhan. Kaya ganun po nangyari. Kaya ako po, lumabas ang resulta na natalo ko. Kaya sabi ko, okay lang. Kaya lang nung time na yun, nabliga ako retired sa business ko doon dahil tumakbo ko kaya nag-resign ako, gano'n. Mula noon ay yung business ko na lang pinalakad ko hanggang sa dumating yung time na nauso na nga nun yung moderno teknolohiya, na naging CD na noon, naging BCD. Ang kung noon ay VHS pa noon, beta, VHS. Kaya
tuwing lalabas ang pelikula, sa CD pa, ay medyo nahirapan. Saka marami akong stock nung beta at VHS, hindi kinaya. Kaya bandang huli ay naobligan lang bitiwan ang business na yun. Kaya at the same time, dahil resign na ako sa munisipyo noon, sa Muñoz, Nevesia, inaya ko na lang si Mrs. na, okay Mrs., kasalanan ko, ba't nangyari ito sa atin? Pumunta na lang tayo sa Pampanga at doon mag-start na lang ulit ng panibagong buhay. So kami ay naobligan na magpunta nga rito. Nagbenta kami nung properties namin doon at siya namin dala sa Pampanga. Ganun po ang nangyari. Napunta ako ng Pampanga at dito ay nag-employ ako uli sa Mabalacat Hall o City Hall. Mabalacat. Diyan sa Severa nun. Kaya tiyempo naman nun na may sasabihin natin may kakilala ko na pinuntahan doon sa munisipyo ng Mabalacat. Then tinanggap naman ako bilang temporary hanggang sa kinuha niya ako naging casual. Yun. Ganun po nangyari sa akin sa buhay ko. Lumipas ang isang taon ay naghahanap ako ng pwedeng napag-aralan ko ay wala namang makitang available na pwesto. Kaya nagtiyaga ako doon sa posisyon ko, casual. Kaya nung nakita niya na bandang huli, nakita namin na meron pala isang pwesto doon na nakatago. Kaya nga, hindi nakatago. Kinuha nung kakilala ko, sabi mo sa inyo kung sino kilala ko noon sa munisipyo. Ito si Vice Mayor pa noon, si Prospero Lagman. Actually po, ninong ko po. Yun po. Hello po, ninong Pros Lagman. Kaya meron po isang pwesto ron. In-apply po ako ni Dr. Lagman, kaya nakuha ko po ang pwesto ron. Yun. Kaya yun po ang naging ko hanggang sa lumakad na rin ang panahon. Hawak ko na po yung pwesto yun. Yung engineer 1. So, nasa engineering department ko. Kaya
ah, magmula nun ay hindi ko tinignan na ah, maganda yung pwesto ngayon dahil may hinahabol pa kami isang pwesto. Kaya lang po ay ah, yung pwesto na yun ay mas mataas pa sana. Pero nagawa nga nung na ako nalipat ng ah, Department of Agriculture. Yan po, nalipat ako. Ah, naging pumasok po ako doon at mga isang taon din po ako doon. Mga isang taon may yun. Hanggang sa na-open po ang posisyon ng Traffic Management Office. Ayan. Na kung saan, ina-plan ko po yun at nakuha po. Kaya, ina-plan ko po yun ay tiyempo naman nun na nakuha na po ako na-stroke na po ako. Pero nakuha po yung posisyon na yun. Kaya lang ay na-stroke ako. Nabliga akong mag-retire na talaga. Kaya, ayan, sinabi ko po sa inyo ang lahat na paano ko nabuhay dito. At ako ay nandito na lang ngayon. Retirado. May nakukuha naman kahit papaano sa pension ko. Retirado na po ako. At eto, hindi naman po makaalis ng paalis-alis dahil kagaya nga po nito ay nagkaroon po ng lockdown sa atin sa buong mundo naman po na itong COVID-19. At nandito na lang ako nagsasalita sa inyo na andito ako sa bahay, hindi ako makaalis, kaya pagpasensya niyo ako. Okay? Sandali lang po Yeah. Nawala lang ako ng wala pa siguro sa minuto, no? Pero ngayon ay magbabati muna ako, siyempre. Si Toto rin. Ayan. Ito ay matagal lang nagsasabi sa amin na si Toto rin ay lagi sumusubaybay. Hello, Toto Ren. Namiss kita, Toto Ren, manood ka lagi ng live ni Papsi Roy, no? At eto naman, si Ellen Villanueva, ang pinsan buko. Pinsan buko yan sa Concepcion. Concepcion ano yung Francisco Malpla. Kaya ay nawala. Nawala. Kasi batiin nyo yung mga kapatid nyo, tsaka yung mga yung si nanay. Binabati ko rin nga pala aking nanay. Ayan. Tubig lang.
Hello, nanay. Si Leogarda Francisco Concepcion. Ayan. Nandun po sa Muñoz ngayon at nagpapagaling. At nanay, magpagaling ka, ha? Si Yan si Toto Ren, oh. ah, Hi po, Mansi. Miss ko din po vlogs nyo. Abit pa nyo po ako ni Papsi. si Mama Rebecca Grace. Happy Sunday. Ayan. Happy Sunday na, ha? Hindi pa ako nag-ano. Hindi pa ako nag-ilamos. Si Che Mad. Buti na lang. Good noon po. Okay. Che Madrono. Good noon po. Good noon sa'yo, Che Madronyo. Mama Rebecca Grace. Happy Sunday po sa inyo. Si Toto Ren. Sayang, nagkaroon sana sila ng mabait na official. Okay na yun. Toto Ren, okay yan. Paula Carmela Mabilin. Love, love, love. Puso. Love, love, love. Si Louie Killing. Good afternoon, Papsi and family. Stay safe po. Good afternoon sa iyo, Louie Killing. Stay safe din sa inyo dyan. Si Toto Ren. Hi po, Mamsi. Miss ko na din po vlog nyo. Abid po nyo ako ni Papsi. Hello, Toto Ren. Toto Ren, shout out sa iyo. Sana like kang mag-iingat dyan. Na-miss ka rin namin yung unang live namin. Ba't kaya yun? Maingay. Oo, maingay. Yung unang live namin na panoorin mo, marami ka shoutout dun sa akin. Toto Ren. Toto Ren, get well soon, mother. Si Si nanay, oo. si nanay. Nanay. Yung nanay ko po ay nandun sa Nueva Ecija. Nebesia. Ano, kasi magbuhat nung mapilay yung balakang, no? Oo, totoo po Bali, yun. ano, Napilay po yung hindi na balakang siya niya. masyadong nakakalakad. Oo. Kaya nakistay na lang din siya sa bahay. Thank you sa'yo, Toto Ren. Ano pa? Yan, yun mo. Yung pag live po namin ngayon ay kaya magsilang po at nung Alin? Anong ibig mong sabihin? huwag na lang kasi hindi ko Hindi. masabi. Ko sa hindi ko masabi. Oo. Ah, Hindi, basta tanong, magsalita ka lang. Toto Ren, di ko pa po napapanood po ng live nyo. Yung first live namin, Toto Ren, yung masaya second lang din yun, po. panoorin At mo. yung live nyo ngayon, okay, wala pong problema. Toto Pero Ren, pag may time ka, panoorin mo Oo, para oo. makita mo yung yung mga unang ginawa namin. Si Daisy Cruz, Si Daisy. hello po, Daddy Engineer and Mamsi. What's you? Ay. Thank you, Daisy. Ayan, Ah. ano mo rin yan. Masungid mo rin taga-suporta si Oo, Daisy, oo nga, no? oo. Umpisa, tsaka ngayon. Ah, Yan, sila Toto Ren, sila Romel. Ayan. Sabi pala ni Romel, pag nag-live ka, i-message mo siya. Oo, Naka-ano ba siya? wala pa. I-live na natin. Hindi, naka-live na nga. Ay, oo. Hindi, pinatext mo na kay Derek para Oo. kung may time siya, panoorin ka niyan. Joan Camille Marasigan, yan. Ito, Kuya Yuni. Good afternoon po sa inyo, yan. Kuya Yuni, mine po sa
Sige, pagka ano, may mga tanim pa ako doon pag ano, pag may time na magkita tayo, bigyan kita ng ano, plants. Meron pa akong mga plants doon na nasa labas. Totoren, kahit 12 hours pa po live nyo. Manunod ako. Ay, maraming salamat sa iyo, Totoren. Kaya mahal na mahal ka namin. Sana lagi kang manood, no? Tsaka share mo yung mga ano ni Papsi Roy, yung mga video niya. Maraming salamat. God bless. Ellen Villanueva, yung pinsan ko. Okay naman si nanay mo. Last week, Last week, dumalaw si Lita at utang tuwan-tuwa daw. Buti nakadalaw sila kasi Oo. ano, lockdown. Saan ba nanggaling si ano? Si Lalita. Sa Bulacan to eh. Bulacan, buti nakapasok Oo. sila maselan ngayon dahil nga sa lockdown eh. Ay, buti naman kung ano, kung okay naman pala si nanay. At ang problema lang kasi hindi siya masyadong makalakad, 'di ba? Oo. Pero maliban doon wala naman siya ibang yung mabigat na karamdaman, 'di ba? Oh, yun. Daisy Cruz. Yes, Sunday po. Blessed Sunday po sa inyo, Daddy Engineer and Mamsi. Stay healthy and keep safe always po. Tapos tatlong Smile. Hello, smile. Daisy. Good afternoon. Sana okay ka lang din dyan. Blessed Sunday din sa'yo. Mag-ingat ka lagi. Yung boses mo pag ano, may time ako pinapanood ko pa rin yung ano mo, yung vlog mo. Ang ganda ng boses ni Daisy Cruz. Ay, Si Totoren. si Tatoren. Totoren, namiss ka namin. po, panonoorin ko po. Ano yung may Yung tatlong nakatawa. smile. Smiling Alam mo naman face. si Totoren, smiling face siya, no, Totoren? Si Kuya Yuni, kumusta po? WS nyo. Yung WS po namin ay Konti na lang po. konti na lang Kaya po. supportan po natin si Papsi Roy. Konti-konti na lang po. Maabot na po natin. Kaya po, pinipilit na po namin mag-live kasi hindi nga po kami makalabas dahil nga bawal pumunta sa ibang, halimbawa dito sa Mabalacat, punta ka ng Arayat, medyo bawal pa pong tumawid sa katabing barangay, no? Kaya ganito lang muna. Kaya dito muna. Ah, Yung mga ano po, food review namin tapos na po. Kinat na po namin hanggang 10 lang po yung inano namin. Kasi tama na po yung 10, at least malaking tulong na po yung food review rin sa amin. Kaya ngayon po, live, puro live na lang po. Pero kung medyo makalusot po tayo, baka sakali, pwede tayong ano sa labas. Pero for the meantime po siguro baka dito lang muna sa bahay. Para maganda na yung sumusunod. Sana po lahat masaya po kayo sa pagla-live namin na ito ngayon ni Papsi Roy. Kuya Yuni, Yun. yun. Good luck. Good luck in advance po. Last year lang ako na Last year lang ako monetize din na po. monetize din po. Yun po. Congratulations sa iyo, Congratulations. Yuni. Buti ka Kuya pa, Yuni. na-monetize ka Okay. na. Congratulations, Congratulations sa sa'yo. iyo. Sa amin po na konti na Masaya lang. kami para sa iyo at Oo. monetize ka na. Si Ellen Villanueva, Nasa Linglingay sila. Linglingay, kaya pala. doon nakatira si Itang. Ay, sa Linglingay kaya ba? pala nakadalaw sila. Oo, sa si Itang. Linglingay. May bahay din doon si Maribel. Bakasyonan. Pag umuwi, galing Canada. Ay, hello, Mariel. Maribel. Pagka hindi na lockdown, pwede tayong pumunta oo. doon. Bisitahin natin Kaya sila. pagbisita namin kay nanay, ay, pati kayo bibisitahin natin. Malapit lang naman Linglingay, di ba? Malapit lang, oo. Totoren, entertaining po live nyo. Toto rin. Live. Ay, alam mo, ikaw ang nagpapalakas ng damdamin ko. Toto rin. Kayong lahat na talagang
sumusuporta sa channel ni Papsi Roy. Kaya talagang ang aming inspirasyon din. Si Daisy Cruz, watching while eating noodles. Uy, Wow, sarap naman yan, Miss Eh, Daisy. nakakatuwa po kayo ni Mamsi. She was a very supportive wife to you. Okay. Talaga pong very supportive. Thank you, Daisy. Thank you so So much, much. Mamsi, for your kind words. Tama po, stay home lang po muna kayo. Okay. Talaga pong mainit ngayon. Stay home po. Kahit po kasi na-vaccine ka na Oo. medyo delikado pa rin kasi mga Lahat kami, na-vaccine na po, pero Ay, ikaw sa second dose mo sa 17. sa 17 naman, August 17. Sana mabaksin na tayo lahat para Oo. matapos na. Marami kasing kawawang tao na yung nawawala ng anak buhay dahil lockdown na Oo. naman. Sana Si, Salamat sa iyo, Daisy, Ikaw din napakabait mo sa pagka pinapanood ko yung mga mo, talagang sabi ko kay Paxer, tingnan mo, ang ganda ng boses ni Daisy, Ang ganda ng boses mo. sabi, panood nga natin sa Maraming YouTube. salamat sa iyo. Okay. Si Sean Clouds. Hello, Okay. Sir Roy. Hello, Sir Roy. Hello. Sean Clouds na naman. Hello, Ma'am. Hello, Ma'am Lau. Hello, Sean Clouds. Kumusta ka na? Sana nasa mabuti kang kalagayan. Ingat ka lagi dyan. Okay. Si Toto ren. Pwede po- Susunod na live. Pwede pong ma-share love story niyo ni Papsi. Okay. Sige, susunod na live. Baka ngayon? Sunday? Mga next week siguro. Sabay na yung yung request ni Diana para habang nagluluto, share namin yung Magluluto sa susunod. O kasi may request din si Diana na menudo. Pagka susunod yung sa'yo na, yung blue cordo. Basta yun na yung toto ren. Gagawin din natin yun, no? Okay. Mga Tuesday siguro o Wednesday. Toto ren. Toto ren. Kumusta ka na? Okay. Wala akong kapolvo-polvo toto ren, Maski lipstick, Para maano lang si Aproy sa live niya. Wala tayong gagawin kaya nag-live tayo. Linggo po kasi ngayon walang masyadong bata. Kaya- Kaya pwedeng tanghali. Toto rin, abangan po namin yan. Thanks po. Okay. Abang-abang ng konti. Ipopost na lang natin para makita ni Toto rin yung Oo, pwede ganun. tayo mag-live ng Okay, para mapanood yung live. Oo. You still look beautiful, Mamsi. Thank you very much. So tingnan mo, pawis na ako. Walang polvo, walang lipstick. Pawis na pawis. Kaya naiyaman sana ako mag-live kaso si Papsi Roy naiinip Kaya mag-live daw kami. Maraming salamat sa iyo, Toto ren. Hello. O sige, yung Okay. mga iba pong nanonood, mag-comment na lang po kayo para mabati po namin kayo. Para kahit sa ganung bagay lang po mapasalamatan namin po kayo sa pagsusuporta niyo po sa amin channel ni Papsi Roy. Quarantine TV. God bless po. And Roy, yan na si Romel, nakahabol. more contents to come po. Mamsi and Papsi. Okay. Maraming salamat din sa iyo, Quarantine Maraming TV. Sana lahat tayo maano natin yung ating YouTube channel, maiangat natin. God bless you sa iyo at lagi kang mag-ingat dyan, Quarantine TV. Okay. So, ito Yun, na si Romel, nakahabol. Romel. Nakahabol Ayan, ka. ka na message ni Papsi Roy, Romel. Watching na po tayo. Okay. Thank you. Wala kang trabaho ngayon, Romel. Oh, Kung wala kang trabaho, linggo ngayon. Linggo ngayon. mas okay. Kung may trabaho ka, okay din na kahit mamaya mo na panoorin. Okay. Toto Ren, kayo po pinakamabait na vloggers dito sa YT. Sana nga
ma-monetize na channel nyo. Maraming salamat sa iyo pero Thank you very much. mababait din sila. Mababait din yung mga kapwa natin na vloggers. Maraming salamat sa iyo, Toto Ren. Ano pa? Okay, Ituloy mo yung ko naman ko yung yung pong mga mabot pong manood, mag-comment na lang po para mapasalamatan po namin kayo dito sa live sa video live namin, no? Para kahit na sa ganung para lang po mapasalamatan namin po kayong lahat na nanonood ng YouTube channel ni Pops Ray yung umpisa hanggang ngayon po. ito na naman si Romel B. Si Romel Basco. Wala po kagigising pa lang ng 10 a.m. pa lang po dito. Doon sa Dubai. Sa Dubai siya, no? Oo. Ilang oras lang pa lang natin. Magagalas dos pa lang dito. May po. Kaya, buti nga nagising to. Hindi, kagigising na ni Romel, mag-aalmusal pa niyan. Ay, oo. Almusal at saka tanghalian muna niya, Romel. Minsan na lang, tipid yun. Tipid. Ganun ang ginagawa ko dito Pagka umaga, hindi mo nakakain, kape muna. Tapos pag 10, doon na nakakain. Almusal at saka tanghalian na yun. Diba, tipid? 10 a.m. Maraming salamat sa iyo, Romel, kahit kagigising mo lang. Yung tawag doon. Kahit kagigising mo lang, yung ni Apo rin na kagad ang pinanood mo sa YouTube channel. Maraming salamat sa iyo, Romel. Yun po kanina, yung naunang first part po ay yung kung paano po ako napunta rito Sa Pampanga. Sandali lang, nangawit ako. Yan po ang wala kasi may magunit. kinan ko sa inyo. Sandali. Para marami po kasi nagtataka. Bakit daw Tagalog ako? Ay Kapampangan po yun si Mrs. Hindi ako natutong Ito, pagka nagkita kami mainan niya to. Hindi po ako natutong magkapampangan na magsalita mabilis. Kaya nagtatagalog na lang po ako. Kaya hello sa inyo lahat. Hindi, meron ka naman alam sabihin mga antana. Yun Mga lang. antana. Yung mga ganun lang po ang alam sabihin ni Apo Roy. Mga antana, nanumburi mo. Yun. Ikaw, Toto Ren, marunong ka ba magkapampangan, Toto Ren? Ano ba yung mo? Tagalog ka talaga o Ilocano, Bisaya. Pag turuan kita magkapampangan, Toto Ren. Oo. Wala na ata si Toto Ren ko. May ilang oras na ba tayo? Wala pa. Teka, tanong kay Derek. Derek, ilang oras na ito? Ilang Mark? Ito po pwede. Ito pwede? Hindi pa kami. Kay Pops sinasabi niya. Ay, pagkita kay Toto Ren. Hindi ka pa yung nakita. Sabihin niyo Pops Oo, hindi. Ngayon mag-react lang ako sa mga dating picture ko. Oh. Ngayon ay Oli ka, gusto ko daw magre-react makita lang yung ako Toto Ren. sa mga dati kong Derek, picture. Okay? Ilinganoy po ako, Iloilo. At yung mga picture ko. Taga Iloilo Sa ka Facebook. pala. Toto Ren. O sige, pagka minsan, yung live natin, tuturuan kita ng Kapampangan. Turuan mo ako ng Ilinganoy. Ilingganon? Bata, biyasa kang Kapampangan. O, Iloilo. Ilingganon po ako. O, Ilongganoy pala. Anong Ilingganon? Sa Iloilo, yun ang Ilonggo. salita nila, Ilonggo. Ilonggo. O yan, sa Ilonggo po, shoutout po sa inyo lahat sa Iloilo. Mababait din po yung mga taga Iloilo. Shoutout po sa inyo sa Iloilo. Sabihin niyo Pops, mga picture lang akong kwento namin ng istorya. May mga picture lang po ako na Ito istorya. ipapakita
O pili lang kayo. Huwag mong isa-isa yung Papsi ha. Pili lang kayo Pili ng ka mga lang. gusto lang. Yung Kagaya gusto na lang, ito. ayan. Tapos Kung itapat niyo nagano dito. ka na rin yun, ayan, pakita mo kay, kay Ganyan. Ellen. Yan. Ayan. Ayan. Sabi ni hindi, sabi muna ni Daisy. Yun po yung di ko nabot. Paano kayo napadpad ng Mabalacat? Ayun. Umpisa, Nung binata ka. nung binata ako, napupunta na ako dito. Tapos, Nagtrabaho ka kay Lasatin. nagtrabaho po ako kay Consultant Lasatin. engineer. Consultant engineer po. Dito po nakilala si Mrs. noon. Kaya, Pa-dentist po siya kasi sa dentist na po ako nagtatrabaho noon eh. oo. Ayun, nung makita po niya ako, hindi na niya ako tinigilan. Araw-araw pumunta ng clinic. Hanggang sa tinataguan ko na po siya, ayun. Punta pa ng punta. Ayun. Kaya nung makasal nga po kami, sa Nebesina po kami umuwi. Ayun. Kasi mo na yan, tupi mo na yan, no? Hindi, tupi mo na yan, tupian na lang. Nawala. Nawala. Oh. Ah. Sino? Ano na lang, magkwento na lang kay Papsi about sa yan, Yan. sa mga picture. Etong Hindi, meron pa si Toto rin eh. ayun. O, sa Hindi, Excel bigyan na. mo to direct. Ko na may pamaham. Ito. Ito katapos si Daisy. Okay. Ayun, ganun nga yung Daisy, kaya siya napadpa dito sa Mabalacat. Kasi nung binata siya, sa Basic ano, wala pang masyadong mapasukan ng trabaho doon, ano? Pero nag-Manila ka din, ano? Nag-Manila ako noon. Tapos dito na sa Pampanga. Kasi nga, wala pang Kaya masyadong... yung buhay ko noon, medyo masalimot. Napunta ako ng Manila, nagtrabaho ko doon. Alam Taxi nyo, driver ka. alam nyo ginawa ko doon? Nag-taxi driver ako, Manila. Pero nakagraduate ka na, ano? Graduate na po ako noon. Pero hindi lang po ako Hanap ka agad. hanap kagad. ng trabaho. Kaya nag-taxi driver ako noon. Saka kaibigan ko nun po, yung may-ari ng taxi, Sa Manila. pinag ko niya ako. Pinag-drive niya ako ng taxi. Tapos napadpad ka na dito sa Pampanga. Oo. Napadpad na po siya rin sa Pampanga. Akala po nila nun, ang tawag nila doon? Tatanda ka na daw binata, no? Dali. Dali, doon sa pala yung po ako. Pasensya. Pasensya na po kayo sa itsurak talaga, no? Hindi po ako Yes, makaredy. ma'am, kaya di ako maka-order sa mga foods sponsor ninyo. Yun. Ay, nasa na tayo? Ito, sponsor ninyo. Hindi si Romel B. Si Toto rin. Ayun, kay Daisy. Tapos yung kay Daisy, no? Oo. Yun nga, kaya siya napadpad dito sa Mabalacat. Tapos yun na nga, nagkakilala na kami. Oo. Oo nga, malayo ano. Pero kung dito ka lang sa Totoren, yung mga lahat ng food review namin talagang napakasarap. Napakasarap ng mga food review. Tsaka talagang Toto rin, hanggang tulo laway na lang po, idol. Pero kung malapit lang sana Totoren Tapos, na titikman mo yung mga yung mga food review namin. ginayuma mo, Ma'am C. Kay Hindi. Toto rin. Tinataguan ko na nga siya nung makita niya ako, ayaw na niya akong iwanan. Tapos sabi nga ng mga kapatid niya daw, bakala nila tatanda na siyang binata. Ilang taon ba nung nagkawa ako? 30. 30 na ako pala nung nag-asawa. Nung mahuli ko si Arlene, 30 years na po ako nung kaya anyway, ganyan po ang naging buhay. Suspense muna Totoren. Pagka susunod na vlog, yun ang puro natin, yung love story. Kay Michelle de los Reyes, Love. love, ayun. Love you too, Michelle. Love you too. Okay? Carry on. Okay lang po, Nay. Okay. Okay, carry on. Okay. Ingat ka Okay. dyan, carry on. God bless. Okay, Salamat sa panonood. Kay Daisy Cruz,
Yan po Oo, aabangan yun ko. ang full episode. Ito, ano, Yung love- suspense muna ngayon. Story ninyo. Yung love story. Mukhang nakakatuwa po at nakakakilig. Thank you po. Kilala po yung Lasatijan Angeles. Ay, talaga po kilala po. Ninong namin po sa kasal Ninong yun, ko po yung sa kasal. boss niya. Ginawa po namin ninong, Okay. yung boss niya. Oo nga, no, Carry on, Toto God, rin. God bless din po. Ayun. Hayaan mo pag ano, matitikman din. Opo, sayang. Kita Matitikman mo rin. rin yung mga yon. Malay mo, di ba? Carry on, God bless you po. Salamat, Carry on, sa panunod. Ingat ka lagi dyan. Si Carry on. Oh, tuloy mo na yung anong pa. Oh. Nung nandito na ako sa Mabalakat na nun, ano yung tawag doon? Ay, Toto rin. Oo, yung... Hindi, si Toto rin. Hindi, ano, yung picture, yung mga... Kung friend lang kita sa FB, makikita mo yung ano, yung mga picture niya nung kabataan at saka nung kabataan ko. Makikita mo sana yung mga picture ko, mga pinopost ko sa story ko at saka dun sa timeline ko, yung kabataan ko. Baka maklas ka sa akin, Toto rin, pag nakita mo yung mga ano, picture ko nung kabataan ko. Okay. Ewan ko, sino kamukha kong artista? Wala naman ata. Wala daw. Sino? Sino kamukha nga? Totren. Kung friend Biro kita sa lang. FB, makikita mo yung mga ano ko, yung pinopost ko yung mga old picture ko sa story ko. Kita ko po old picture niyo si Papsi. Lalo po kayo gumagwapo habang nagkakaedad sa all. Nung hindi po siya ano na stroke. Hindi po ako na Ngayon po na. medyo matanda na talaga yun. Senior. Pero kaya pa. Lumalaban pa. Okay? Senior na siya. Ah, Ilang edad ka na ba, Toto Ren? Hindi ko alam kung kung ilang edad ka na. ayan na. Yung mga daw, old pic natin. Totoo rin, nakita ko sa Facebook na yung mga old picture nyo. Mana sa'yo mga anak niya, Mamsi. Talagang sa amin nagmali yun. Perfect combination, eh. Perfect combi. Hindi, joke lang. Naman, kahit pa paano, hindi naman sila pangit, hindi naman sila maganda. Ayun na si Lena. Ano Si pa sa Lena. kay Lena? Aga mo naman natulog. Boras ka rin sa akin. Good evening po, tatay. Good evening. Ay, Good afternoon Good pala. good afternoon po pala. Magkano ka kayo, nakatulog ka ng mga Lena. kagabi. Nakatulog ako kagabi. Andito kasi si Noe, Ng maaga. Hindi ko, Nag-alaga kami ng bata kagabi, Oo. Elena, yung apo ko napakalikot. Kaya nung hindi na ako pagka-uwi niya, nakapagpagpag. nakatulog na kagad Hindi na si, kita na pasal sa pagmanon. Kaya, hindi bale, babawi ako. Babawi tayo kay Elena. Sensya ka na, Elena, kasi pag nandito nga po namin, kami dalawang nag-aalaga, Opo. ang hirap bantayan hindi pwedeng hindi binabantayan, napakalikot. Totoo rin, kahit senior, gwapo si Papsi. Lalo pa, millennials sa formahan. 37 na po ako, ma'am. 37 na Bata po ka siya. pa pala. Bata pa siya. Bata pa si Toto Ren. May asawa na ba, Toto Ren? May asawa na yan. May anak ka Siguro. ba? 37 na. Kaya tingnan natin. Sasagot. Bata pa si Toto Ren. Oo. Buti naman, Toto Ren, at nakapanood ka ngayon. Si Elena, wala pa. Good afternoon pala. Akala siguro ni Elena gabi na, no? Oo. Kasi makulimlim parang uulan. Maraming salamat po, tatay at mamsi. Heart na may plus. Ano yun? Kung minsan, hindi na kami nakakapag-comment pero nanonood kami. Pero si Papsi Roy, yun,
Pag nakatutok siya, pag wala yung apo namin, nakakatutok siya na nakakapag-comment siya. Pero kasi pag minsan midnight, hindi pa ako natutulog, yun, sinisilip ko rin yung yung YouTube channel mo, kaya lang tapos na yung live mo nun, Si Daisy Cruz. May nakita na po ako throwback picture niyo, Mamsi, at nung kinasal kayo ni Daddy and Jeff, artistahin po kayo pareho. Si Daddy, kamukha niya si Roy Roy Alvarez. Mamsi, si Lisel Sicangco. Kaya, totoo yun. Kamukha nga niya hindi, nung Kamukha ko kamukha niya yung Roy tabas Alvarez. ng mukha, di ba yung mahaba yung buhok no, yung uso. Kamukha niya si Roy Alvarez talaga. Tapos yung hindi siya maputi nun eh. May tinda dito dahil yung trabaho niya sa munisipyo na laging sa field. Lagi po siya nasa field. Hindi siya, mag-istilan siya sa opisina pag magre-report siya, pero lagi po nakapild dito kaya... Sabi ng totoo rin, no? Hindi, si Lovely Joy muna. MLSO po host. Hello Lovely Joy, MLSO din sa'yo. Kumusta ka na? Salamat sa panunood. Lovely Joy. Okay, totoo rin na wala pa po akong asawa. Yun, tanong mo kanina, sabi niya. Yes po, nakita ko kasi sa notification na magla-live kayo. Okay. Oo. Ay, bakit naman, Toto, hindi ka pa nag-aasawa? Mag-asawa ka na, maganda rin yung kahit na may pamilya, may isang anak ka lang. Siguro pigang ka sa mga babae, no? Pag may nakita kong kasinidad mo, kita. Si Romel B, wala man po sa itsura ni tatay ang senior. Parang magkaedad lang po kami. Kapogi din ni ni Romel Bata pa si Romel, no? Bata pa. Wala pang 40 plus din yata si Romel Nasa 30 plus pa rin. Bata pa yung tsura Si ni Romel. Lovely Joy, parang artista ka tatay. Artista ba? Artista. Tuwan-tuwa si si Papsi Roy sa'yo, Lovely Joy. Akala ko po tayo, artista ka rin Oo nga, si Toto Ren. Hindi na nga nasundan yun Nag-umpisa pa lang kami, nag-lockdown na. Okay. Buti na lang bago mag-lockdown. Kasi after na ma-stroke siya, doon na kami nag-decide na mag-travel para nga malibang siya kasi dati siyang nagtatrabaho tapos may stock sa bahay. Kaya yung mga anak ko nag-usap-usap na i-travel na lang yung papa nila para hindi niya masyadong dibdibin yung pagka-stroke niya. Ayun, nag-start kaming mag-travel noong 2016-17. 2017. Unang pinunta namin yung Singapore, tapos sinunod namin yung Hong Kong, nagburahe kami nung birthday ko rin. Kaya lang, nung nag-lockdown na, may mga plano pa sana kami kahit bandan dyan, sa Cebu, ganon, makapunta. Kaso nga, yun, hindi na na-stop yung pandemic. Halos 2 years na niyan. Kaya hanggang doon lang yung mga travel namin. Si Toto rin, ay Lovely Joy, parang artista ka tatay. Thank you. Salamat, Toto rin. Lovely Joy. Mga picture nyo traveling abroad, nakita ko na din po. Ayun. Yun nga yung kwento ng yung traveling abroad natin. From Maria Elena Boris Canlilas. Tama, parang artista ka, Tama, tatay. parang artista ka tatay. Noon po, nung po talaga, marami po talagang magkakaras dito. Si Pepe Isabel, mga layar niya sa partner ko ng Daisy Cruz. Maria Elena, lahat mga asawa. Toto po. Wow, tama pala ako. Lalaki lang pareho Lisel Sicangco, dating asawa ni Robby Padilla po yun. Tama, anong babae? Tanong mo muna. Amo na yan. Maria Elena Boris, tama. Daisy Cruz, wow, tama pala ako Lisel Sicangco, dating asawa ni Robby Padilla. Oo nga. Kapampangan din yata yun Yung asawa ni Lisel Sicangco, no? Oo, yata. Miss Feliz, nalita ko, taga saan ka ho talaga tay at nanay? Okay. Si... Ako, taga Muñoz na Besia.
siya dito sa Mabalacan. Ako, pure Kapampangan ako, taga Mabalacat talaga ako. Yung tatay ko, taga Apalit, yung nanay ko, taga rito talaga sa Mabalacat. Maraming salamat, Miss Peli, sa panunod mo. It's better too late than never, no? Kaya maraming salamat sa iyo, Peli, sa pagsuporta mo sa channel ni Papsi Roy. Simula kay JP Yolo, hindi naman po halata na na-stroke si tatay. Sobrang lakas pa. Malakas po. JB Yolo, magandang umaga sa iyo. Good afternoon. Yung pag-vlog ni Papsi Roy, malaking tulong din sa kanya sa pagsasalita niya. Kasi medyo nung na-stroke siya, medyo na yung niya, pananalita niya. Tsaka yung iba, makakalimutin na siya. Pero ngayon, nung magbuhat ng mag-vlog siya, nakatulong din sa kanya yung pag-vlog niya. Buti na lang at kahit pa paano, hindi siya pinababayaan ng mga viewers tsaka ng mga sumusuporta sa kanya. Kaya nagkalakas loob lalo siyang magpatuloy mag-vlog. Hindi siya nawalan ng pag-asa dahil sa inyo. Dahil sa inyong lahat na nanonood sa kanya. Kaya maraming salamat sa inyo sa suporta niyo kay Papsi Roy. Si Toto Renz, opo, classmate ko po si Romel. JP Yolo pa. Oh. Hindi naman po alata na na-stroke si tatay, sobrang lakas. Oo nga, kasi nga, magbuhat nung may stroke siya talagang, inalalayan namin siya, tsaka yung pagkain niya, nakalimit lang talaga. Kaya talagang para hindi manghina yung katawan niya. Okay, Toto Ren, opo, classmate ko si Romel. Toto Klase Ren! pala sila, Toto Ren, ala pa lang asawa si Romel. Pag-partner ko na lang kayong dalawa. Ilang edad na ba si Romel? Romel, lang edad ka na ba? 44. Tama-tama pala yung age niyo. Si Toto Ren, 37. Tapos si Romel, 44. No. Kailan, pag-meet ko kayo, kailan kayo pwede mag-meet? Classmate ko si Romel, sa comment section niyo po. Kami po ang inyong follower. Oo nga, totoo yung Romel. Si Romel at saka si Toto Ren. Totoo yung Toto Ren. Magbuhat nung nag-umpisa si Papsi Roy. Talagang full support kayo sa kanya. At saka yung mga comment mo talagang nakaka-touch. Yung mga comment nyo sa kanya, napakaganda ng mga comment nyo. Kaya pagka may upload nito excited na akong tignan yung mga comment Lagi ko nang inaabangan yung Toto Ren tsaka Romel B. Tsaka yung mga iba din. Kaya lang yung mga iba, hindi na sila nakakapag-comment dahil busy din sila talaga. Kaya maraming salamat at kahit pa paano, hindi naman importante yung comment. Basta importante makapanood kayo. Yun lang, malaking tulong na sa amin. Pero mas na-excite ako pagka yung talagang tinitignan ko yung mga magagandang comments ninyo. Lahat. Sikat. Sikat. Asan si Chacha Sikat Kat? Ocampo Concepcion. Thank you po sa mga sumusuporta kay Mamsi at kay Papsi. Tatlong heart, okay? Si Romel, napag-iwanan na po ako ng babae, naubos na po yata, walang Ay, Diyos ko naman, Romel. Kung ako ang dalaga, ay napaka-pogi mong yan. Diyos ko po. Eto po. Nasa Kapampangan pa, yung mga Kapampangan, mababait yan din. Sabi nga ni Maria Elena Canillas, si Romel, ako po single. Ayun. Baka tayo ang para sa isa't isa. Toto Mahalin Ren, yes ninyo. po, napanood ko nga po yung sa vlog niyo tungkol sa balak nyong mag-travel sana ulit. Oo nga, sana nga matapos na yung yung lockdown na Romel. Magka-travel Pagka natapos lockdown, punta kita sa Iloilo, no? Punta sana namin sa Mag-chat-chat tayo para ma-meet tayo. sa Japan, saka sa Korea, Malaysia, gano'n, sana. Tapos sana, nung birthday ko, nung 2000, 2 years ago na yan Oo. na kami nakabook na kami sa Singapore. Kaya lang, hindi na namin tinuloy. Nasayang lang yung mga ticket. Ticket Hindi na namin nasayang. kasi hindi na natanggal yung yung lockdown Pero nakabook na sana kami buong pamilya nung birthday ko sana.
sa Singapore. Tapos pupunta sana kami tatawid tayo ng Malaysia at saka ng, Oo. ano ba yan? Kuala Lumpur. Ay, Yung katabi nung Shanghai. hindi pala eh. Amo na. Hindi na rin. Hindi na natuloy yun eh. Pero ano, sayang lang yung mga ticket namin kasi hindi na natuloy pala. Si Toto Ren, Sir Romel, ako po single. Oh, yan. Romel, ayan si Maria Elena pala. Oo nga pala, single siya. Maria Elena po single. Baka tayo ang para sa isa't isa. Oh, Romel, yan. Si Maria Elena, napakaganda niyan. Araw-araw nagla-live yan. Panoorin mo yung live niya. Ay, si Romel, napaka-pogi ni Romel. Tsaka kapampangan yan, si Romel. sabi nga ni Toto Ren eh, mukhang magka-love life na po si Romel. Magkakapatid ni Eddie Gutierrez, Paps. Malay natin si Maria Elena. Malay natin, ano ba, Toto Ren? Ano lang ako, no? Huwag kang magalit, no? Ano ba, lalaki ka ba o babae? Kasi kung babae ka, pwede ka rin kay Romel. Toto Ren. Mukhang magkaka-love life na pa si Romel. Oy, hindi na sumagot si Romel. Si Ayun. Miss Pelis, Salamat po salamat po sa inyo, Nay. Looking young pa po kayo. Senior na po ang nanay ko, 64 years old. Ay, hello po sa nanay mo. 64 ay 64. Ang senior na rin yung kaya nanay pa yan, niya. kaya lalabot pa. Miss Peris, maraming salamat. 56 na ako ngayon. Yung edad ko ngayon, 56 na. Maraming salamat po, Nanay, sa panunod nyo. Sana po lagi kayong manood sa YouTube channel ni Roy. At lagi kayong mag-iingat dyan, Nanay. Good afternoon po sa inyong dalawa ni Miss Peris. Si Romel naman. Si Romel. Kamukha po nyo tayo si... Ay, Romel, wag mo lilis yung kwento ha. Magkaka-love life ka na dito. Ayan, si Miss Elena Si, Bores. Yan, pwede kayong mag-meet ni Miss Elena pag uwi mo. o kaya kay Daisy Cruz, eh, pwede rin. Si Daisy, byuda si Daisy, maganda rin si Daisy. Ang putis ni Daisy, iba. Iba yung putis niya, mamula-mula ang putis ni Daisy. Ilang edad na ba si Daisy? Ayun, sabi nga, Romel, naghahanap din ako. Sabi ni Daisy Cruz. Ay, pwede, Kami, pag nakita ni mga ito, ay okay, kung babae siya magugustuhan po ninyo. Sabi Toto Ren, si Maria Elena Romel, single daw. Siya. Tapos, nga, dito lang ako, Sir Romel, para sa'yo. Ay, si Daisy, ilang edad ka na ba, Daisy? Baka pwede rin ako kay Sir Romel. Ay, i-add mo siya sa Facebook. May Facebook si Romel. Romel Basco. Ang pogi ni Romel, kahit may edad na, 44 na pala siya, hindi halata. Tingnan mo yung Facebook niya, Daisy. I-add mo siya. Si Toto Ren. Pops si Elena, types Romel. Oo nga, kaya nga, sabi ko Malay mo, ito simula. Mamili ka, si Maria Elena o si Daisy. Oh, yeah. Si Daisy, sa malamang, pag umuwi si Romel, mapupunta niya kasi sa Bamban lang si Daisy. Si Miss Maria Elena, medyo malayo siya, no? Oo, Saan ba si Miss Maria Elena? Rojas City. Sa Rojas ka, Miss Maria Bisaya? Elena. Sa bagay, wala namang imposible na kung gusto ni Romel yun. Oo. Pag umuwi siya. Nasa Dubai kasi si Romel O yan, bahala na kayo mag-usap-usap. Si Louie Killing. Daisy Maria Elena, kayo nang balang magano kay Romel. Kung paano kayo magkokontakan. Akin na lang po si Ma'am Elena. Yun, sabi ni Louie Killing, bahala na kayo. O bahala ka na, Maria Elena yan. Si Louie daw ang sayo. O si Daisy kay na lang, kay Romel. Na Romel. Romel, baka dito ka na magkaka-love life. Totoo po yun. Kung interesado po si Romel dyan, ay nasa kanya po yun. Ayan, single rin po ako. Diyos ko po, ang dami nyo single. Mag-asawa na kayo at matatapos ng pandemic niyan. Para magka-love life na kayo. Si Toto Ren, may agawan ng nagaganap. Okay. Ay, kami ay hindi naman kami nangaagaw sa inyo, ha? Basta
malaya kayo lahat kasi puro kayo single. Kaya malaya kayo kung paano na lang kayo mag-usap-usap. Si Lovely Joy, single din po ako tatay ba? Single din si Lovely. Si Lovely Joy, oo. Ito, rin, ikaw din single ka rin Oh. Subukan ninyo, pag nakita niyo si Lovely Joy, Oh, marami palang single dito, sabi ni oo, marami kayo single. Kaya pag nag-live kami, may agawan na manood nagaganap. kayo para live kayo nagkikita dito sa live. Hindi, si Romel, si Louie, sa kanya daw si Mami Lena. O Mami Lena, anong say mo kay Louie Killing, sa'yo daw siya. Oh. Totoo rin, secret na lang po, Mamsi. Sabi, ito, Lau Motovlog. Hello, Lau Motovlog, kumusta? Maraming salamat sa iyong panonood sa live namin. Sana lagi kang manood at lagi kang mag-ingat. God bless. Ito to rin alam secret dito Basta single ka, maraming magkakagusto sa'yo. Kasi mabait ka rin na na bata. Si Maria Elena Boras Canelas. Hindi, si Louie King muna. Hi Joy, single here and always to... Aray, ikaw talaga Louie Killing Ay, oh. Sabi mo, sa'yo si Maria Elena, ngayon si... na naman, Joy na naman ang mo Marami po pala single dito, sabi ni Maria Elena Boris. 53 years old na pala si hindi halata, si Daisy Cruz. Sabagay, age doesn't matter naman pagdating sa pag-ibig, malay mo, di ba? Si Romel, hindi naman din mukhang 44. Ikaw din, hindi ka naman mukhang 53. Kasi ang ganda ng kutis niya, ni Daisy. Ay, pag nakita Ang ganda niya ng kutis niya. sa Facebook. Sir Romel, pili na pa po. Ayan. Sige, pumili na lang kayo kung sinong mga, nyo, matatay pa niya. Ren, ang saya naman ang live na to. Oo nga. Talagang masaya. Masaya kasi lalo na kayo. Kayo ang nagpapasaya sa live natin. Sa live natin. Natawa po ako sa iyo tayo. Yan si Romel. Natawa po ako sa iyo tayo kahit sino po. Sige, basta gusto po tayo. O Romel, si Daisy 53 na pero hindi pa mukha 53 yan. Oo. Meron siyang Facebook. I-search mo. Oo. Si Louie Killing kasi kay na daw siya, kay Joy at saka kay Maria Elena. Sila, dalawa na yung sa kanya. Bahala na kayo. Ngayon ikaw, i-search mo na lang si Daisy. Napakaganda pa ng boses niya. Okay. Daisy. Oo, nakita ko to sa Facebook. Ang ganda ng boses. Tsaka yung kutis niya, ang ganda niya. Si... Toto rin, Hagri Papsi, Maria Elena. Papa Romel, dito lang ako. O yan. Romel. Romel si Maria Elena. Nandun lang daw siya. O paano si Louie Killing? Gusto niya si Maria Elena. At si JP Yolo. Pare, tignan mo nga siya, Ang swerte mo naman, pare. Pare, Romel, pinag-agawan. baka gusto niya. Pinag-agawan talaga. Gwapo kasi si Romel sa picture pa lang, napakagwapo niya. Ang swerte mo naman, pare Romel, pinag-aagawan ka. Toto rin. Pag nagkatuluyan po ninang-ninong. Oo, sige, basta magkatuluyan sila. Kahit malayo, pupunta kami. Basta kung sino sa inyo ang magkatuluyan. Magnininong at ninang kami ni Papsi Roy. Oo. Mami, yung editor po, gusto ko na rin namin. Editor, paano yan? Yung editor pa lang gusto ni Lovely Joy. Lovely Joy, paano yan? Ang layo-layo mo. Toto rin, ang saya nga po ng live niyo. Mabilis po ako maboard sa ibang live pero sa inyo. Maraming salamat sa iyo, Toto rin. Sana napasaya ka namin ngayong araw na to. Masaya kami at nakapanood ka ngayong live. Maraming salamat sa iyo, Toto rin. Baka di ko na rin makaka-love live. Oo nga. Bakit naman? Kababata nyo pa, tsaka may mga itsura naman kayo. Oh, di ba? Madali lang maganap ng
Sa bagay, hindi pala hinahanap yan eh. Kung saan darating ang malay mo, di ba? Si Lovely Joy. Si Lovely Joy. Love, love, Tatlong love. heart na may puso, may cross. Okay. Hindi ko kasi alam yung mga ganyan. Pero alam ko maganda yun. Oh, hindi. Di ba si Maria Elena, sinasabi naman yun sa'yo kung ano yung mga yun. Oo. Di ba? Yung mga heart, kung itong MSLO, gano'n na ba yan? Yung more, ano kasi yan? MSLO? MLSO. Sige, okay na rin yan. Kahit yun. Totoren yun. Hahaha. Abangan po namin yun. Abang po namin yung vlog nyo po. Okay. Oo, iba-vlog natin yun. Oo. Basta yung mga pinag-partner namin dito ay take note na bahala na kayo. Bahala na kayo, basta Romel, si Daisy meron siyang Facebook at saka si Maria Elena, laging naka-live yan. Bahala ka na kung sinong ano mo sa kanila, gusto mong i-text o i-chat. Si laging naka-live yan, Maria Elena. Tapos si Daisy, taga-Bamban lang yan, si Daisy. Romel. Malapit lang din dito yun. O yan o, sige po, kita-kita po kami sa final time pag nagbakasyon na po ako. Okay. O yan Daisy, o yan abangan mo. Kaya i-add mo na siya sa Facebook. Abangan mo kung kailan uwi si Romel. Taga San Fernando lang si Romel. Oo nga Maria pala, Elena, oo. taga San Fernando, Pampanga si Romel. Kapampangan din yan. Taga San Fernando. Si Daisy malamang magkikita kayo kasi Bamban lang yan eh. Oo, malapit lang Oo. yan. Si Maria Elena medyo malayo. Sa Rojas siya. Sige, pag umuwi ka Romel, magkita-kita tayo. Kumain tayo sa Jollibee. Ang saya. Jollibee. Jollibee na lang, no? Mukhang na punta tayo sa oras. Hindi pa, Derek. Ilan pa ito? Kulang pa. Nagkwento ka na muna. Kaya ni Panto na naka-Lovely Joy. O puta niya ka no Lovely Joy, nahiya si nahiya si Editor Lovely Joy, mahihayin siya. Mamaya daw siya magpapakita sa iyo pagka yung patapos na. Oh, si Toto Toto Ren. Ren. Baka KMJS pa po channel nyo, Papsi. Dahil extraordinary magiging love story ni Romel pag nagkataon. Oo nga, no? Sikat si Romel ngayon, ha? Kami ang witness dito, ha? Sikat si Romel sa live natin ngayon dahil maraming sa kanya. Maraming nagkaka-crush. Kapaugi nga ni Romel, no? Kahit na, may edad na siya, no? Maria Elena, no? Tignan mo yung niya, Maria Elena, yung Facebook niya. Romel Basco. Ang pogi niya. Doon makita, Romel Basco. Romel Basco siya. Daisy, Romel Basco ang search mo. Doon, makikita mo yung niya. Hindi ratang 44. Akala nga mga 30 plus pa lang eh. Akala ko magkaedad lang sila ni Toto Ren eh. Si Toto Ren kasi hindi pa nakita yung picture niya eh. Pero palagay ko si Toto Ren, mukhang bata rin yung itsura. Kasi kung yung niya yung maganda yung niya, yung mga niya, mga salita niya. Ganun din ang itsura niya, ni Toto Ren. No, Toto Ren? Si Lovely Joy, ayun, tatlong red hat na may plus. Si Lovely Joy, oh. Okay. Romel, nasan ka na? Natulog ka na ata uli. Natulog ka na. Sige. Itutuloy na lang natin uli yung love story. No? Susunod, yung love story, pagluluto ng menudo. Tapos susunod din sa iyo, Toto Ren. Kasi nauna nang si Diana. Dun sa menudo daw. Okay.
Ngayon, magpapaalam na muna kami para makapagpahinga na rin kayo. Maraming salamat sa alang sawang panonood ninyo sa aming live. Hindi ko alam kung paano kayo pasasalamatan lahat sa mga pagsuporta nyo palagi sa amin. Sana lagi nyo kami suportahan hanggang sa ma-monetize na kami. Napakalaking tulong ng mga view nyo sa amin, tsaka yung suporta nyo talaga. Maraming salamat sa inyong lahat at magpapaalam na muna daw si Papsi Roy para makapagpahinga na rin kayo. Orso ng pahinga din no? At saka si Romel, baka hindi pa nakakain si Romel. Pahabol lang to. Si Romel, si Totoren. Totoren. Abangan mamaya. Live ng vloggers na nagiging tulay. Nagiging tulay Totoren, yung sa abangan mo pagtatagpo si ng dalawang puso. abangan mo rin si KMJS pa. dalawang vlogger po sa KMJS pa. Pagdalo po lagi nakatawa, malayo tumanda, kaya idol kasi si tatay lagi nakata. Smiling face talaga si Papsi Roy, tsaka kahit nung medyo bata-bata pa yan, talagang napaka sa tao niya. Kumbaga kayang Kapampangan makaya Ano kapapangan? Kasi nga ito kanita mabasa ya, Romel. Kaya Kapampangan mabasa ya. Mabasa ya. Basta tikit niya pa yung tao ngayon sagi Aquanelo. Mabasa yung Papsi Roy. Hindi ko lang sa Tagalog yun Ano ba sa Tagalog yun? Yung madaling yung tao sa'yo, no? Malapit yung tao sa kanya talaga. Kay Papsi Roy. Justin Vlog, yan. Tatlo. Romel B. Maya po, maglalaba po ako. Tapos, may suspend dito. Magsisimba po at sa St. Michael. Basta Totoren si Daisy, i-add mo siya. Tapos si Maria Elena, gabi-gabi naglalive yan. Panoorin mo. Si Totoren, ihanap ko na lang si Totoren ng mga kapareha niya. Ito pa Si Maria Elena, gabi may live ni Romel. Kung may time ka, panoorin mo. Tapos, i-search mo na rin kung mayroon siyang Facebook, i-add mo siya. Ito, sabi ni Maria Elena, Papa Romel, huwag mo akong kalimutan. Huwag mo daw kalilimutan. Romel, yan, ikaw nang bala kay Bala na lang ikaw, mag-usap. Oo nga, Okay. Totoren, sana nga ma-monetize ng channel ni Papsi Roy para yung pagod natin, yung pagpupuyat natin, mas clear na ng maganda, no? Sana ma-monetize na nga siya. Maraming salamat sa iyo, Totoren. Okay, JP Yolo, God bless tatay. God bless sa iyo. Asan niyo, Totoren? Miss Elena, gusto mo talaga kay-MJS, Basta, check nyo na lang yung FB ni Romel. Okay. God bless, tatay. God bless din sa'yo, JP Yolo. Okay, Totoren. Totoren, kay Maria Elena Boris Canillas, Totoren. Okay. Magpaalam ka na muna sa mga viewers natin. Maraming salamat sa Kami inyo. po ay nagpapaalam na po. Hindi po namin magawang Teka, si Sputnik ko. yeah? Tankis Dan. Sputnik. Maraming salamat, Sputnik, sa panood mo. MLSO din sa'yo. Sputnik, Tankis Dan. Sige, mamaya, Si i-ano Sputnik natin Kosa, yung, si yung Tamkis Dan, ayan, si Sputnik Kosa. Okay? Maraming po salamat sa inyo. ha? At kami magpapaalam na. Ikaw, Hindi, okay lang yun, Romel. Masaya nga yung, Totoren masaya nga yung natin, kwento natin. Magla-live pa naman kami uli. Makakapagkwento pa naman. Kasi napasarap din yung kwento natin.
nalibang tayo pare-pareho sa kwentuhan natin. Napakasayang mag-live na naka-live namin kayo at nakausap dito sa live. Toto Ren. Okay. Magpaalam na. Sige po tayo, God bless po. Magpapaalam na muna kami sa inyo lahat, no? Sige, maraming salamat sa inyo sa panood. Toto Ren, Romel B, sila Miss Maria Elena, sila Daisy, lahat po kayong mga naka-view ngayon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po, abangan niyo pa po yung susunod na Vlog. live vlog natin po. Magla-live po. Sige po, maraming salamat po. God bless Salamat. po. Excited God po bless magka-ads kayo. God bless. Okay. Thank you po. Okay po, maraming salamat po. Galing mo. Pindutin mo. Sa. Nabalo. Pindot. Paalam mo.